Hi guys, at sa mga kalamyada natin dyan. So for today's vlog, I wanna share with you some of the clippings sa isa sa mga tourist destination dito sa Puerto Princesa, Palawan. Ito ay ang Acacia Tunnel. Ang Acacia Tunnel ay matatagpuan sa Barangay Inagawan. Ito ay may layong 45 minutes mula sa city proper. Ang Acacia Tunnel ay may habang humigit kumulang 1.1 kilometer. Ito ay binubuo ng mga 50 years old na mga acacia trees na tila parang bumubuo siya ng canopy dahil nagsasalubong siya sa gitna. Ito ay nakakapagbigay ng lilim sa mga sasakyan at taon dumadaan. Tara, tignan natin ang ganda ng lugar na